Pinanginota ni ako Bicol Partylist Congressman as in House Committee on Appropriations Chairman Elizaldy ko. Ang groundbreaking ceremony kan mga proyekto na nasa lindung kantatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad o TIKAS project kan 9th Infantry Division Philippine Army sa Camp Elias Angeles, San Jose, Pili, Camarines Sur, kanakaaging Biyernes. Sigun sa opisyal, maawot ninda Presidente Bongbong Marcos as ni Speaker Martin Romualdez na maitawan mga pangangaipok ang kampo militar sa Bicol. Inibilang pagsaludo naman as in pasasalamat ninda sa pagmantinir kang puwersa militar sa katrangkiluhan sa rehiyon. Ako Bicol Partylist at ang bawat isang Bicolano, gusto kong ipahayag ang aming taus-pusong pasasalamat sa bawat isa sa inyo. Mga matatapang na kalalakihan at kababaihan ng Armed Forces of the Philippines na narito at iyong mga nakatalaga sa iba't ibang panig ng ating rehiyon. Malaki ang ambag ng inyong katapangan para sa pagtulad ng ating mahal na mga Bicolano. 545 million pesos ang pigtagama kan Department of National Defense as in DPWH para sa TIKAS project sa 9th ID Headquarters, Talahib Daraga Albay, as in Lamon Goa Camarines Sur Military Reservation. Kabali sa maitutugdok na fasilidad, iyo ang 2 units ng helipad, 2-story G-Staff Building, 9 ID Signal Tower, 2-story Officers Female Building, 4 units Igloo-type Barracks, Powerhouse, 9 ID Chaplain Quarters, 2-story Liaison Building, 1-story Officers Quarters, Surgical Clinic, Elevated Water Tank Fence, 2-story EP Barracks, Guard Posts, enhancements of gates as in fences. Malaking tulong sa 9th Infantry Division sa pagtupad ng kanilang mandato dito sa Bicol Region na protektahan po ang mga Bicolano at ang konstitusyon po. Ganon din po ang aming pasasalamat din po sa patuloy na suporta po ng Bicol Partylist. Presente man sa ginibong seremonya ng Assistant Division Commander kang 9th Infantry Division na si Brigadier General Jaime Abawag Jr., Retired Major General Jeffrey Sudusta, as in Major General Josu Gaversa kan Armed Forces of the Philippines, Colonel Leonardo Dacumos, an Infantry Master in National Security Administration Philippine Army, as in DPWH Bicol Director Virgilio Eduarte. Mientras tanto, pag-aadalan man subot ni Kongresista ko ang pighurot na 3-story Camp Elias Angeles Station Hospital kang 9th ID. Para sa mga baretang tatak Bicol, may Arango.